Welcome back, Kahardin. Pag-usapan po natin ang halamang sili. Yung problema sa sili, ang kanilang dahon ay nagkukulubot. Ano po ba talaga ang solusyon sa mga kumukulubot na dahon ng sili? Ipapakita ko lang po sa inyo yung aking mga sili. Ito siya, medyo matangkad yung isa. At nilagyan ko ng tungkod o tukod. Kasi Nagtumbahan po ito. Itong mga to nung nakaraang bagyo. Ito po ay siling labuyo around 8 months na. May mga bunga pa siya At may mga bulaklak pa rin. Ito naman po ay mga siling Taiwan. Mga around 6 6 months po ito. Meron din po ako dito na siling labuyo na nasa container. Ito po yung one year na. Kung kaya yung mga dahon nila ay lumiliit na. Pag ganyan mga dahon ay magulang na po. Ito po yung mga dahon na kumukulubot sa aking siling Taiwan. Sabi po ng iba ay nutrient deficiency. Maaring tama po 'yon. Matangkad pa naman siya, oh. Pero hindi na nag-spread yung mga tangkay niya, mga sanga niya. Hindi siya lumago. Pero sabi ko nga around 6 months na po ito, marami na rin po akong na-harvest mga ito. Yan po, oh. 'yung mga bunga siya. Oh. to may bunga rin no. Oh. May mga bunga rin. Pero ang papangit na ng dahon nila. Maliban po dito, medyo okay okay pa. Pero bakit po ganon Nilalagyan ko naman po ito ng nutrisyon, ng pataba. Bakit nagkukulubot pa rin? Kapag po ang ating sili ay nagkukulubot ang mga dahon, ibig sabihin po noon ay nai-stress na po ang ating mga sili. Dalawang klase po ang stress. Ang isa ay abiotic or abiotic. Ang isa naman ay biotic. Yung abiotic po ay nakukuha sa panahon. Yung mainit, sobrang init, malamig, sobrang lamig, o kaya naman eh, sobrang tubig or araw-araw umuulan Doon po ang isang sanhi ng pag-i-stress ng halaman yung biotic naman po ay nanggagaling sa mga insekto mga peste marami po ang nagpo-post sa facebook sa mga group page ng facebook tungkol dito sa mga kumukulubot na dahon ng sili ano ba talaga ang solusyon dito? Ito po ba ay manunumbalik pa? Mapapaganda pa ba itong dahon niya na ito? Ang sagot ko po dyan ay hindi na. Hindi na po manunumbalik sa dati. Ang ganitong kumulubot na dahon. Ang pinaka the best po na gawin para lumago ulit ang mga dahon niya ay ikakat po ikakat ko siya para bumalik sa sa mga dati niyang dahon parang pababatain niya siya and then pag tumutubo na yung dahon saka niya siya lagyan ng calcium pwede kayong gumamit ng yung mga ginagamit, yung mga binibigay sa lovebirds, yung kulay puti na bilog, yun po ay calcium, source of calcium. Bago ko po siya ikat, aharbisin nah ko na po yung mga bunga niya. Naharbis ko na ka-hardin, marami-rami din po. Uh, mamimili lang po ako kung ano yung mga ikakat ko. Yung talagang pangit na. Yung iba naman eh, hindi ko po ika Ang gagawin po natin cut ay dito po. Hindi po dito. Kasi marami pong sanga dito sa taas. So dito po ang cut. Sa tatlong to. Yan. Ganon din dito. Basta may mga sanga, isi-save natin yan. mga brown na sanga lakat na po natin mga patay na po yan Okay, next pong na gagawin natin ay lalagyan natin ng lupa. bingi itutuwid na lang natin o kaya tutukuran natin ayan na po siya kardin at nilagyan ko siyang lupa ngayon po papakita ko sa inyo yung mga kinat ko mga tinrim ko last week. Ito po, kahardin. Ito po, siling Taiwan din. Exactly seven days po siya nung kinat ko. Ayan, may mga dahon na siya. At magaganda ang dahon niya. Ayan po. Mayroon pa rito. Ito rin po. At dito pa. Ayan. Oh, magaganda na yung dahon niya. Ito po eh, hindi ka na maghihintay ng isang buwan dito. Mga two weeks pa uli. Mamumulaklak na yan. Basta't tamang fertilizer lang po ang kailangan dyan. Madali na pong mamumulaklak yan. Kasi magulang na yung, ano niya eh, yung stem niya eh. Yung stem niya ay magulang na. Yung mga dahon po rito sa ilalim, wag nyo na pong tanggalin. Huwag nyo na tanggalin. Ito po yung mga pagkat ko sa kanila. Ayan, mga pinagputulan. Ito po. Pinagputulan. Diyan ko sila. Diyan ko siya pinutol. Isa po sa ginawa ko dito ay nag-spray ako ng FPJ. Everyday po. Sa dahon. Ini-spray ko nang ganyan. Ito po yung may timpla na akong kaunti. Spray nyo lang po ng ganyan. So, i-sprayan ko yung yung isang kinat ko. Ito. Pampalago po ito ng dahon. So, para mabilis siya magkadahon. Para mabilis lumago. Ganyan po. So, dahil may mga sariwang dahon na siya eh ang tanong eh paano kung atakihin na naman siya ng mga insekto so ang gagawin po natin ay ipiprevent na po natin mag spray po tayo for prevention ito po yung ginagamit ko malatayon ang malatayon po ay may nakausap akong isang tao eh, para lang daw, para lang daw po yan sa pechay at pagtatawanan ka pa ibig sabihin hindi siya nakakamatay nakakapatay ng maraming insekto kundi kaunti lang dahil ang malatayon po ay light lang hindi siya talaga matapang so yung iba takot sa inorganic okay lang po sa akin ang malatayon hindi po yan matapang papakita ko po sa inyo kung paano spray ang malatayon isang takip lang po ang pagtimpla nito isang takip ng malatayon at isang litro ng tubig ang pag-spray po ay isensya na sa ingay ang pag-spray po ay sa taas lang po yung sili natin sa taas lang parang pahahamugan lang natin siya Ah, kumuna ko muna yung lakas. Yan. Dito lang po sa taas ang spray. Ganun po kahardin. Parang pahamugan nyo lang siya. Kahit hindi na po ma-spray yung ilalim. Pag sa ilalim ng dahon pumunta ang insekto, hindi po siya tatagal dyan sa amoy ng malatayon. Hindi man siya mamatay, maitataboy nyo siya. So gagawin nyo lang po yung pag-spray pag wala ng araw sa bandang hapon. Oh, dahil nga nagtubuan na yung mga dahon nila, agapan na lang po natin ang pag-apply ng calcium. Pwede pong yung hugas-bigas at pwede rin kayo mag-apply ng calcium nitrate. At syempre yung eggshell na ginagamit na ng mga magulang natin dati pa. Ngayon po, dahil nga po sa problema sa sili, ang ginawa ko po ay kumausap ako ng isang tao. Isang tao na masasabi kong eksperyensado na experienceado na sa pagtatanim maraming taon na po ang nagtatanim ang sabi niya sa halaman ng sili ang dahon pala ng sili ay talagang lapitin ng insekto pero yung mga usbong o mga bagong sibol na dahon hindi po nilalapitan ng insekto pag medyo pag medyo tumanda tanda na siguro mga isang buwan o dalawang buwan saka siya nilalapitan ng insekto siguro yung mga dahong na bagong sibol matataas pa ang mga nutrients na naka-store doon kaya hindi siya gaano nilalapitan ng mga insekto pero once na medyo bumaba na ang nutrients dun sa dahon na naka-store doon dun na nilalapitan ng mga insekto at very attractive daw po yon ang mga dahon ng sili sa mga insekto. Ang kwento pa nga sa akin ay yung sa siling panigang. Kung mag-spray daw po sila ay tuwing makalawang araw. Ibig sabihin every other days ang pag-i-spray nila sa tanim nilang sili. Ganon talaga ang ginagawa nila. Ibig sabihin, ganon talaga kagrabe yung pag-prevent nila, pagpuksa nila sa mga peste ng mga dahon ng sili. Tuwing makalawang araw, every every other day. So 'yun ang pag-i-spray na ginagawa nila. Grabe, di po ba? Okay, ka-Hardin. Hanggang dito na lang po. At hanggang sa muli. po si Jun Torejos. Ni-invite ko po kayo na mag-subscribe, like, and share. Uh, pwede po kayo mag-comment kung nagustuhan nyo ang aking video na to. Or, kung hindi naman, mag-comment pa rin po kayo. At kung meron akong maling nasabi, pwede nyo po akong i-correct. Until my next video, happy gardening.